Kinagabihan, nakaupo si Andreas sa kanyang mesa na may dalang isang tasa ng tsaa at isang maliit na tiketel, na iniisip kung paano umuunlad ang kanyang necromancy dahil lumaktaw siya sa klase ngayon upang magsanay kasama si Nickel. Binuksan niya ang window ng kanyang status at nalaman na sa limang oras na si Nickel ay nasa kanyang dimensyon at nagsanay kasama niya, nakakuha siya ng dalawang puntos. Ito ay mas mabilis kaysa sa naisip niya. Siyempre, alam niya na mas magtatagal para e-level up ang beginner level ng kanyang mga kakayahan. Bukod pa rito, nakita niyang nakakagulat na ang kanyang guro, si Karen, ay matagal nang hindi tumatawag sa kanya. Normal pa rin ang itsura ng babaeng vampira na wala pa rin malay sa kanyang kulungan kaya hindi pa nadiscover ni Karen na napa-evolve siya ni Andreas. Napagtanto ni Andreas na napakatagal bago makumpleto ang pag-evolve at nag-aalala na baka may masamang mangyari medyo inis ang itsura niya sa kwarto niya. Masigasig pa rin nagsasanay si Nicole doon. Muli niyang pinunasan ang kanyang pawis at sinabi kay Nicole na habang alam niyang may unlimited na endurance siya at hindi nakakaramdam ng pagod. Sumusobra na siya sa kanyang pagsasanay. Naisip din niya na kung mayroon siyang potion upang makatulong na muling mabalik ang kanyang endurance, maaari rin siyang magsanay. Mayroong dalawang potion na magiging kapaki-pakinabang sa kanya sa sandaling ito. Ang isa ay ang hilang potion, na nagpapagaling ng mga panloob na pinsala at nagpapagaan ng pagkapagod. At ang isa ay ang regeneration potion, na nagpapagaling ng mga panlabas na sugat at makabuluhang nagpapabuti sa regeneration rate. Sa kasamaang palad, walang paraan para sa isang mahirap na tulad niya na kayang bayaran ang mga potion na ito. Pinag-isipan ni Andreas kung siya mismo ang gagawa ng mga potion para mapanatiling mas mababa ang gastos. Gayunpaman, alam din niya na ang proseso ng pagmamanupaktura ay hindi magiging kasing simple tulad sa laro. Bagaman alam niya ang lahat ng kinakailangang sangkap, hindi niya alam ang tiyak na mga sukat. Determinado siyang tumayo at nagpas siyang dumalo sa isang lecture tungkol sa mga potions upang mapalawak ang kanyang kaalaman. Pumunta siya sa main building ng academy at binuksan ang pinto sa lecture hall. Ilang estudyante na ang nandoon, naghihintay sa gurog. Pagpasok ni Andreas sa classroom, nagsimula ang bulungan ng ibang estudyante tungkol sa kanya. Nagtataka sila kung bakit siya napunta sa klase ng potions. Ang una nilang akala ay dumating lamang siya upang kunin ang ilang mga batang babae. Habang patuloy silang nagchichismisan, naririnig ni Andreas ang lahat. Gayunpaman, nagpa siya siyang huwag pansinin ito at magtiis. Lumilingon siya sa buong klase at nakita niya ang isang babae na may maikli, blondish-white na buhok. Napabuntong hininga siya at parang nainis din sa chismis. Sa wakas, pumasok na ang guro sa silid at nagsimula ang klase. Nagturo si Professor Voban ng Intermediate Herbology sa akademya. Tumayo siya sa harap ng klase, nagsasalita tungkol sa mga individual na sangkap para sa mga potion. Tahimik na nakinig si Andrea sa lecture dahil alam na niya ang nilalaman ng laro. Interesado siya sa mga tamang mga sukat para sa mga potion. Nainis, nagpatuloy siya sa pakikinig at iniisip kung kailan darating ang guro sa puntong interesado siya. Sa wakas, dumating ang oras. Ipinaliwanag ng guro na ang kanyang susunod na paksa ay isang paraan para sa paggawa ng isang physical reinforcement, potion. Inulit niya ang kanyang sarili at ipinaliwanag sa mga estudyante na ang base ng potion na ito ay dahon ng moin, na hinaluan ng tatlo pang sangkap. Habang ang guro ay patuloy na nagsasalita at nakaturo sa board gamit ang kanyang stick, nataranta si Andreas. Hindi niya alam ang recipe na ito at ang paliwanag ay hindi naaayon sa kanyang karanasan sa laro. Nagulat din siya na may ipinakitang recipe ang guro na napakaraming side effect. Bilang tugon, itinaas niya ang kanyang kamay at tinanong ang guro kung maaari siyang magtanong. Pinayagan ito ng guro. Tinanong ni Andreas kung bakit hindi na siya nagdagdag ng dalawa pang sangkap. Naguguluhan ito sa tanong sa guro at napukaw ang interes ng dalagang bamantong hininga kanina. Natahimik ang buong klase, at lahat ng mata ay nabaling kay Andreas. Inayos ng guro ang kanyang salamin at tinanong kung bakit niya gagawin iyon. Idinagdag niya na kung gagawin niya iyon, hindi siya magtitimpla ng potions bagkus ay gumagawa na siya ng sabaw. Nagtawa na ng buong klase, Natarante si Andreas dahil ang mga sangkap na kanyang inilista ay ang mga kailangan para sa isang physical reinforcement potion. Nagulat siya sa reaksyong ito ng guro. Habang ang iba ay nagtatawanan, siya ay patuloy na nagmumuni-muni at napagpasyahan na ang paraan na alam niya sa paggawa ng isang potions na may mas kaunti o walang side effects ay hindi pa natuklasan. Nang matapos ang klase at lumabas siya ng silid, naisip niya na higit na mabuti ang kanyang kaalaman kaysa sa natutunan niya sa klase na iyon. Pinag-isipan niya kung mas mabuting matuto ng mag-isa at nalaman niyang hindi maganda ang ideya niyang pumasok sa klase. Isinukbit niya ang kanyang bag sa kanyang balikat at tumungo sa research department. Gayunpaman, ang blondish white-haired na babae ay pinagmamasdan siya ng may interes habang siya ay umalis. Nang dumating si Andreas sa lugar ng pagsasaliksik, Umupo siya sa isang mesa na may maraming mga siyentipikong kagamitan at likido. Ang kanyang mga tala ay nakalatag sa kanyang harapan. At may isang malaking istante na may maraming libro sa dingding. Kasalukuyan niyang sinusubukang alamin ang ratio ng paghahalo ng potion na alam niya mula sa oras ng kanyang laro. Ngunit patuloy na iniuulat ng system na nabigo ang paggawa ng potion. Dahil sa pagkabigo, nainis siya sa isa pang kabiguan at halatang bigo sam siya at pinag-isipang kahit alam niya ang recipe, kakailanganin niya ng mapagkakatiwalaang paraan sa paghahanda nito. Nag-aalala rin siya tungkol sa halaga ng mga materyales na mas mataas kaysa sa kanyang inaasahan. Kung patuloy niyang gagamitin ang mga ito para sa mga kabiguan, siguradong mauubos ang kanyang pera. Iniisip ni Andreas kung ano ang mangyayari kung may tutulong sa kanya ngunit napagpasyahan niya na imposible para sa isang tao na handang tumulong sa isang tulad niya. Biglang bumukas ang pinto ng kwarto niya, at sumili ang maliit na liwanag. Ang blondish white-haired na babae mula sa kanyang klase ay nakasuksok ang kanyang ulo sa pintuan. Nilapitan niya si Andreas at sinabing inaasahan niyang makikita si Andreas dito. Nagulat si Andreas dahil alam niyang isa siya sa mga pwedeng laruin na karakter sa laro, at iniisip niya kung ano ang ginagawa niya rito. Siya si Lucia Everlast, isa sa mga karakter na maaaring piliin ng mga manlalaro na laruin sa laro. Ang kanyang espesyal na talento ay nasa paggawa ng potions. Isa pa, nagulat si Andreas kung bakit siya nandito. Karaniwan, hindi siya magkaroon ng anumang malapit na pakikipag-ugnayan sa kanya. Inalis ni Lucia ang nasusunog na usok na nananatili sa hangin dahil sa kabiguan at ipinaalala sa kanya ang kanyang mga mali. Gusto ni Andreas na huwag na siyang pansinin at sana umalis na siya. Ngunit bahagyang yumuko si Lucia at tinanong siya kung ano ang pinag e niya. Sinagot niya ito na sikreto. Medyo naiinis si Andreas. Hindi lamang siya dumalo sa klase, na walang naidulot sa kanya. Ngunit ngayon ay mas marami pa siyang problema kaysa dati dahil sa kanyang presensya doon. Sinubukan niyang huwag pansinin si Lucia at bumalik sa kanyang mga eksperimento sa puntong yon ay tila naiirita si Lucia. Gayunpaman, hindi siya sumuko, Bumantong hininga, at sinabi na siya ay talagang bitter. Isa lang ang naisip ni Andreas, ito ay dapat na umalis na si Lucia. Sinabi ni Lucia na inaasahan niya na si Andreas ang gagawa ng unang hakbang na magbibigay ng proposal. Dahilan upang mapalingon ito ng may pagtataka, nilagay niya ang kamay niya sa tabi niya at bahagyang samandal sa table niya. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung ayaw ba nitong mag-aral kasama niya. Buong kumpiyansa, ipinagpatuloy niya ang pagtatanong kung sa tingin niya ay hindi magandang ideya na mag-aral ng magkasama. Nadama ni Andreas na walang dahilan para tanggihan ang kahilingang ito. Kaya naman, tinanong niya ito kung ano ang gusto niya at kung ano ang inaasahan niyang maabot sa kanilang collaboration. Sumagot si Lucia na napakabihirang para sa kanya na maghanap ng mapagsasaliksik at matututo ng magkasama. Sumagot si Andreas na wala siyang pakinabang sa kanilang pagtutulungan. Sumagot naman si Lucia na labis siyang nagpapasalamat kung magkakatrabaho sila. Ipinaliwanag din niya na napagtanto niya na si Andreas ay may talento at nasa bingit ng paglikha ng isang mahusay na bagay. Inaasahan niya ang pagbuo ng gamot na hindi pa natutuklasan sa kanilang mundo. Tahimik na nagmumuni-muni si Andreas. Sa totoo lang, gusto niyang gumawa ng potion para sa sarili niya. Alam niya na ang interes ni Lucia sa mga potion ay hindi nagmula sa pagkakaroon ng isang tiyak na talento para dito kundi sa katotohanan na kailangan niyang maghanap ng paraan upang gamutin ang kanyang karamdaman na maaaring nakamamatay. Kahit na ang pinakakilalang mga doktor at parmasyutiko ay hindi magamot ang kanyang karamdaman. Kaya nagsimula siyang mag-aral sa kanyang sarili sa paggawa ng potions. Ang sakit na mayroon siya ay ibinigay sa kanya ng system mismo. Alam din ni Andreas na walang ibang tao maliban sa kanya ang may kakayahang makahanap ng panlunas para sa kanya, dahil masinsinan niyang nilaro ang laro. Gayunpaman, hindi niya maaaring ipagsapalara ng isang taong kasing talino nito na matuklasan ang kanyang tunay na pagkatao, dahil agad siyang papatayin nito. Napagtanto niyang bigla itong nagkaroon ng interes sa kanya dahil sa mga sinabi nito sa klase. Patuloy siyang hindi pinansin ni Andreas, iniisip na hindi niya dapat siya galitin ng walang ingat. Sa makatuwid, sinabi niya sa kanya na hindi siya interesado sa pakikipagtulungan at hiniling sa kanya na mangyaring umalis. Bilang tugon, binanggit ni Lucia ang pangalan ng isang kabute. Ikinagulat ito ni Andreas na bakas sa kanyang itsura. Ipinaliwanag niya sa kanya na hindi niya nabanggit ang kabute na ito sa klase. Ngunit ito ay isa pang mahalagang sangkap para sa potions na gusto niyang itimpla. Nagulat si Andreas na alam niya ang tungkol sa pangunahing sangkap. Karaniwan, walang sino man maliban sa kanya ang dapat nakaalam tungkol sa sangkap na ito. Itinuro ni Lucia ang isang test tube at sinabi sa kanya na kung idinagdag niya ang kabute na ito, makakagawa siya ng potion. Buong pagmamalaki, sinabi niyang alam niya ito ng intuitive at sa kabila ng pagtanggi nito, handa siyang tulungan siya. Binanggit din niya na maaari silang kumita ng pera kung sila ay magtagumpay. Gayunpaman, tumanggi muli si Andreas at sinabi sa kanya na mangyaring umalis kung natapos na niya ang bagay na kanyang pinunta dito. Ayaw niyang ibigay ang kanyang buhay ng ganoon kadali dahil lang sa kaakit-akit nitong alok. Pagkatapos ay nagsimulang umalis si Lucia, ngunit bago siya lumabas ng silid, sinabi niya kay Andreas na bibigyan niya ito ng ilang oras upang muling isaalang-alang ang kanyang alok. Naniniwala siyang magbabago ang isip niya sa lalong madaling panahon inis na pinagmamasdan siya ni Andreas at alam niyang hindi ito mangyayari kaagad. Dahil kahit na hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa normal na pakikipagtulungan, nakita niyang masyadong mataas ang panganib na malantad. Matapos magsagawa ng sapat na pananaliksik sa ngayon, bumalik siya sa kanyang silid upang doon ipagpatuloy ang pagsasanay. Nagsanay siya sa tabi ni Nickel at nag-isip na hindi pa rin niya kayang lutesin ang problema ng tama ang mga ratio ng paghahalo ng mag -isa. Bukod pa rito, naisip niya sa panahon ng pagsasanay na ang isa pang problema ay pera. At kailangan niyang gumawa ng paraan upang makakuha ng isang bagay na kayang bayaran ng mga sangkap. Iniisip niya kung may magandang ideya na darating sa kanya para sa problemang ito. Bigla siyang nagulat ng si Nickel ay nagsanay ng buong konsentrasyon at gumawa ng isang pababang strike. Alam ni Andreas na sinadyang pinalaki ni Nicole ang strike na ito para ipaalala sa kanya na kailangan ng isang partikular na focus sa panahon ng pagsasanay. Kaya, nagpa siya siyang mag-concentrate ng higit sa panahon ng pagsasanay at pag-isipan ang kanyang mga problema sa pera mamaya. Nag-isip siya tungkol sa isang envelope sa kanyang mesa at kung talagang walang paraan upang kumita ng pera. Ang tanging naisip niya ay humingi ng pera sa kanyang nakatatandang kapatid na babae, kung saan ang galing ang sulat na nagsasabing nami-miss siya nito. Gayunpaman, napagtanto niya na ito mismo ang ginawa ng nakaraang Andreas. Gayunpaman, hindi niya alam kung paano patutulungan ang kanyang sarili, at kahit na hindi niya inaprobahan ang ganitong paraan ng pagkuha ng pera, wala siyang mahanap na ibang opsyon. Gayunpaman, sinabi niya sa kanyang sarili na ito na ang huling pagkakataon na gagawin niya ito. Habang naglalakad si Andreas sa campus ng Academy, nakilala siya ng ibang babae. Nagulat siya nang makita siyang may bitbit na libro at inisip kung nagbago na ba siya at sa wakas ay may nagawa na siya sa sarili niya. Gayunpaman, napagpasyahan niya na kahit na nagbago siya at sa wakas ay may natutunan, imposibleng magbago ang kanyang basurang personalidad. At kaya, gusto niyang kalimutan na nakita niya ito. Ang babaeng nag-isip sa kanya ng ganito ay si Dean Alvin, ang magical prodigy at ang pinakabatang babae sa pamilyang Alvin. Isa pang karakter na karaniwang pwedeng laroin at madaling papatayin si Andreas kapag nalaman niyang gumagamit siya ng dark magic. Noong bata pa sina Andreas at Dean, napakaganda ng kanilang relasyon at madalas silang naglalaro. Gayunpaman, nang hindi na mabayaran ng pamilya ni Andreas ang kanilang mga utang, nasira ang kanilang magandang samahan. Naalala rin niya na ang orihinal na Andreas ay gumawa ng ilang hindi kas iya mga bagay noon, na marahil ay sapat na para patayin siya nito sa isang normal na pag-uusap. Naisip niya ito, napagtanto na hindi karaniwan para sa kanya na patayin siya, at nakilala niya na nakatagpo na siya ng maraming tao na maaaring pumatay sa kanya. Gayunpaman, sa gitna ng lahat ng kanyang pag-iisip, napagtanto niya na ang paghingi ng pera sa kanyang kapatid na babae ay talagang ang tanging pagpipilian upang mabilis na lumakas at mabawasan ang panganib na mapatay na kasalukuyang nagbabadya sa kanya. Pumunta si Andreas sa kabiserang lungsod ng Rodland. Pagdating niya sa lungsod, alam niyang nasa unahan niya ang lugar na hinahanap niya. Ito ay isang malaki at magarbong bahay, at ang mga ilaw mula sa kalye na nagniningning sa gabi ay kumikinang sa gusali. Si Andreas at ang kanyang kapatid na babae ay nakaupo sa isang maliit na silid sa itaas, na nilagyan ng bintana kung saan makikita nila ang iba pang mga bisita na bumibisita sa gusali tinanong siya ng kanyang ate kung bakit hindi siya tumugon sa maraming liham na ipinadala nito sa kanya at kung may nangyari. Humingi ng paumanhin si Andreas sa kanyang kapatid na si Ami sa pagpatrabaho sa kanya sa kabila ng pagiging Lady of the Count. Gayunpaman, sinabi niya sa kanya na hindi niya kailangang humingi ng tawad dahil wala siyang kasalanan. Puno ng hiya at kaba, hinawakan ni Andreas ang isang maliit na tasa. Tinanong siya ni Ami kung bakit may kakaiba siyang ekspresyon at nagsimulang humagik-gig. Tinanong din siya nito kung kailangan niya ulit ng pera. Kaagad niyang inabot sa kanya ang isang envelope, ipinaliwanag na siya ay naghinala na at nakapaghanda na ng pera. Tinanggap niya ang envelope at idinagdag ni Ami na hindi niya dapat gastusin ang pera sa mga walang kwentang bagay. Nagpasalamat si Andreas at tiniyak sa kanya na babayaran niya ang pera. Biglang nanlaki ang mga mata ng ate niya. At tinanong niya si Andreas kung nasaan ang sing-sing niya. Naikinagulat din ni Andreas. Nagsinungaling siya sa kanyang kapatid, sinabing hinubad niya ito upang maiwasang mawala ito. Nagtataka, nagtanong si Ami kung talagang inaalagaan niya ng mabuti ang sing-sing. Hindi masabi sa kanya ni Andreas ang totoo, ngunit tinanong siya ni Ami na naghihinala na naibinente niya ito kung talagang ginawa niya ito. Nanginginig ang buong katawan niya at hindi makapaniwala na ginawa niya ang partikular na bagay na ito. Alam ni Andreas na hindi niya kayang magsinungaling dahil kahit anong sabihin niya, malalaman niya na nagsisinungaling siya. Ibinagsak niya ang kanyang mga kamay sa mesa at tumingin sa nanlulumo na si Andreas. Sa galit, sinabi nitong gusto na nitong mawala at ayaw na niyang makita pa. Umalis siya sa kwarto at sinabi niya na hindi na siya dapat bumalik at hindi na rin niya kailangang bayaran ang pera. Tumayo si Andreas at sumigaw na maghintay siya. Babawiin niya ang singsing, -sing, pero tumakbo palabas ng kwarto ang ate niya at sinara ang pinto sa likod niya. Napagtanto niya na ang singsing -sing na ito ay tunay na mahalaga sa kanyang kapatid na babae at hindi pa niya ito nakitang ganito. Si Ami ay tumatakbo pa rin at umiiyak. Ang mga luha ay umaagos sa kanyang mga pisngi, habang si Andreas ay nakatayong nakaugat sa lugar, Nagtataka tungkol sa kakilakilabot na pakiramdam na kanyang nararanasan. Bumaba ang tingin niya sa kamay niya at gustong kunin ang singsing sa lalong madaling panahon. Naalala niya ang pagkamatay ng kanyang mga kasama at kinwestyon niya ang kahulugan ng buhay kung isa lang ang natitirang buhay. Siya mismo ay hindi natuwa nang siya ang naging solong survivor ng kanyang unit noon. Determinado siyang sundin kung ano ang mayroon siya ngayon at makamit ang tagumpay. Kaya naman gusto niyang tanggapin ang alok ni Lucia, lunukin ang pride, at makipagsapalaran. Isang linggo na ang lumipas mula ng magdesisyon si Andreas na tanggapin ang alok ni Lucia. Sa buong linggong yun, ginugol niya ang kanyang oras sa pagpino at pagperpekto ng kanyang potions. Sa kalaunan ay hinimok siya ni Lucia na umalis sa kanyang silid at sumali sa ilang pagsasanay. Kaya nagsimula siyang tumakbo at ginugol ang lahat ng kanyang oras sa pagtatrabaho sa potion at pagsasanay kasama niya, na natural na nakakapagod. Samantala, si Lucia ay kadalasang namamalagi ng tamad. Gayunpaman, nang magpas siya siyang bumangon at tumulong, siya ay isang mahusay na support at ang mga bagay ay umunlad ng mas mabilis. Gayunpaman, kadalasan, nakahiga siya sa sofa at natutulog. Tinawag ni Andreas ang pangalan niya, na inaantok niyang sinagot. Tinanong niya ito kung bakit parang siya lang ang nagtatrabaho. Sumagot siya na guni-guni lang niya ito. Sa paglipas ng panahon, medyo nagagalit na si Andreas sa kanya. Gayunpaman, kahit na sa kanyang kalahating tulog, si Lucia ay nagbigay ng mga instruction kay Andreas at ibinahagi ang kanyang kadalobhasaan. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang baguhin ang ratio ng mga sangkap gamit ang medyo mas kaunti sa isang bagay at mas marami sa isa pa. Alam ni Andreas na siya ay tama at palaging sumusunod sa kanyang mga instruction sa kabila ng kanyang katamaran. Tunay na sakto ang kanyang intuition, palaging tinutukoy ang problema niya. Dahil sa tulong niya, kadalasan ay naresolba niya ito kagad. Habang patuloy siyang nag eksperimento at naghahalo ng mga sangkap, naisip niya ang kanilang pagtutulungan. Bagamat nagtrabaho siya sa kanya para sa mga pinansyal na dahilan, nalaman niyang ito ang pinakamahusay na desisyon na maaari niyang gawin. Nagdagdag pa siya ng likido sa kanyang potion at saka kumuha ng maliit na sample gamit ang pipet. Naghulog siya ng isang patak ng sample sa isang test tube at nagbago ang likido sa loob. Medyo nabigla si Andreas nang biglang ipaalam sa kanya ng system window na matagumpay siyang nakapagtimpla ng physical reinforcement potion sa intermediate level. Tumawa siya ng malakas, hindi siya makapaniwala sa swerte niya at tumalon para gisingin si Lucia na natutulog muli. Tinanong niya kung nabigo siya muli at iyon ang dahilan kung bakit siya ay napakaingay. Medyo hindi makapaniwala sa kanyang tagumpay, tumingin siya kay Lucia sa sofa at sinabi sa kanya na nagawa niya ito at matagumpay na nagawa ang potions. Sa pamamagitan nito, pansamantala niyang tinapos ang kanyang mga eksperimento sa potions. Bukod pa rito, ipinakita sa kanya ng system window na na-unlock niya ang isang talento at nagawa niyang bumuo nito batay sa kanyang mga katangian ng karakter. Napagtanto niya na maaari siyang bumuo ng kahit ano basta't matupad niya ang mga kondisyon. Nang mabasa ni Andreas na umabot siya sa 32%, naisip niya si Angela, ang bampira. Kaya ibinaba niya ang window at nagpas siyang hayaan muna ito sa ngayon. Tuwang-tuwa rin si Lucia sa natapos na potion at nagulat na wala itong side effect at maaaring inumin araw-araw. Nais niyang ipaalam kagad sa Potion Examination Committee ang tungkol sa potion na ito. Sinabi sa kanya ni Andreas na kakayanin na niya ang bahaging yon dahil karamihan ay siya na ang gumawa ng eksperimento. Sumagot si Lucia na bagamat marami siyang gagawin sa midterm exams bukas, sumang-ayon siya at siya na ang mag-aasikaso dito dahil karamihan ng trabaho ay ginawa na ni Andreas. At kaya, isa pang araw ang natapos na may magandang paglubog ng araw. Sa mga lihim na silid ng Dark Magician at guro ni Andreas, si Angela ay nakahando sa isa sahig. Kailangan pang maghintay ng labing apat na araw, dalawamput isang oras, at tatlumput tatlong minuto hanggang sa makumpleto ang kanyang pag-evolve. Sa kanyang pag-iisip, paulit-ulit niyang tinawag ang pangalan ni Andreas, Nagtataka kung ano ang ginawa nito sa kanya at kung bakit ang buong katawan nito ay napuno ng nasusunog na sensasyon at sakit. Gayunpaman, alam niya na kailangang may isang bagay sa likod ng mga sakit na ito. Di nagtagal pagkatapos ng kanilang tagumpay sa potion, nagsimula ang midterm exams, at sumakay sila ng tren patungo sa kanilang lugar ng pagsusulit. Ilang sandali bago makarating sa kanilang huling hintuan, dapat silang magkita sa tren upang ipaliwanag sa mga estudyante kung ano ang naghihintay sa kanila. Nagbasa si Andreas ng libro sa tren at naisip niyang hindi siya dapat mag-alala kay Lucia dahil ang talento nito ay madaling makakatulong sa kanya na makapasa sa midterm exams. Nang matapos ang midterm exams, ang susunod na hakbang nila ay ang Magician Tower para kumpletuhin ang huling hakbang ng kanilang potions na iniharap ito sa komite para sa pagsusuri. Naghanda na rin si Andreas para sa midterm exams at sa pagsisinay niya kay Nicole. Itinabi niya ang kanyang libro at tiniyak sa sarili na magiging maayos ang lahat sa ngayon kung makapasa siya sa mga pagsusulit. Naisip din niya ang tungkol sa pag-evolve ni Angela na dapat makumpleto sa lalong madaling panahon at dapat niyang suriin ito pagkatapos. Naniniwala si Andreas na sa kanyang pagbabalik, hihingi siya ng tawad kay Angela at ipapaliwanag niya na siya ang nagpa-evolve sa kanya umaasang maiintindihan niya ang kanyang sitwasyon. Gayunpaman, habang patuloy siyang nakatuon sa kanyang libro at pinag-iisipan ang lahat ng mga paparating na kaganapan, dalawang estudyante ang nag-uusap sa tren. Isa na rito ang henyong si Diane Alvin, na tinanong ng kanyang kaibigan kung ano sa tingin niya ang magiging midterm exams ngayong taon sinabi sa kanya ng kanyang kaibigan na ang gawain at ang mga grupong itatalaga sa kanila ay random at ito ay madali lang para sa kanya upang makapasa sa mga pagsusulit kung siya ay mapalad. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Dayan sa kanyang kaibigan na wala siyang pakialam kung kanino siya mapunta na grupo, gagawin niya ang kanyang makakaya at makapasa kahit na ano. Ngunit ibinulong sa kanya ng kanyang kaibigan na maaaring hindi ito ganoon kadali at maingat na tumingin kay Andreas. Bilang tugon, iniligpit ni Andreas ang kanyang libro, at makikita ng isa ang pagkakaiba sa pagitan ng kanyang una at kasalukuyang hitsura, na ikinagulat ni Dayan at napalunok siya ng may kaba. Biglang, ginawa ang isang anunsyo na ang mga mag-aaral ay dapat maghanda na bumaba sa kanilang istasyon ng pagsasanay sa Auckland sa isang minuto. Inutusan ng guro maggrupo ang lahat ng mga mag-aaral na tumayo at umalis sa tren. Habang lumilitaw ang isang malaking usali sa background, Ipinaliwanag ng guro na, tulad ng dati ng nalalaman, ang midterm exams ngayong taon ay isang pangkatang gawain kung saan ang mga miyembro ng bawat grupo ay random na pipiliin. Ipinaliwanag pa niya na ang bawat grupo ay bubuuin ng tatlong estudyante mula sa warrior class at isang estudyante mula sa magician class. Bukod pa rito, ang bawat grupo ay magkakaroon ng supervisor. Sinabi ng guro na ang bawat pangkat ay may hanggang sa susunod na lunes upang tapusin ang nakatakdang gawain. Pagkatapos ng kanyang paliwanag, binati niya ang lahat ng mga kalahok ng good luck at inihayag ang mga grupo. Hindi natuwa si Andrea sa kanyang grupo. Bukod sa kanya at kay Karen, ang kanyang guro, may ilan pang kontrabida sa paaralan. At nagkataon na dalawa sa kanila ang kasama sa kanyang grupo para sa pagsusulit. Ang una ay si Hazar Gapra isang batang may kayumangging buhok na nakipaglaban para sa isang kalto. Ang isa pa ay isang batang babae na may berdeng buhok na kilala bilang random murderer, si Vivian Belkin. Bukod sa kanila, kasama rin sa grupo niya ang supervisor na sina Ivy Claire at Christopher Granny. Habang nakatingin si Andreas sa papel kasama ang mga miyembro ng kanyang grupo, napagtanto niya na hindi siya naging maswerte kung tutuusin. Biglang may tumawag sa pangalan niya kaya napalingon siya. Si Christopher ang nagpakilala at sinabi kay Andreas na nasa iisang grupo sila. Napansin kaagad ni Christopher na sa kabila ng pagiging isang mage, nagsanay si Andreas na parang isang warrior na sa tingin niya ay nakakadire at nakakairita. Kaya sinabi niya kay Christopher na hindi dapat magcross ang landas nila. Nagtataka si Andreas kung bakit agresibong lumapit si Christopher sa kanya simula pa lang. Tapos dumating din si Hazer at nagpakilala. Natagpuan din ni Hazer ang isang taong hindi pala kaibigan gaya ni Christopher, isang mandirigma, na isang problema. Nagpakilala si Vivian sa grupo sa ilang sandali, ngunit hindi siya isang babae ng maraming salita. Hinarap ni Christopher si Hazer tungkol sa kanyang naunang pahayag, na nagbabalak na magsimula ng argumento. Habang nagtatalo ang dalawa, hindi makapaniwala si Andrea sa klase ng grupo na napunta sa kanya. Bukod pa rito, nagkaroon siya ng isa pang problema bukod sa kanyang tatlong kasamahan. Lumingon si Andreas at nakita ang kanyang supervisor na si Ivy, na tila may kaunting addiction sa sigarilyo at nakasuot ng napakaikling leather thong. Si Ivy ay may maikling dilaw na buhok at hindi masyadong palakaibigan. Naniniwala si Andreas na nakatagpo niya ang pinakamasamang posibleng grupo na maaari niyang makuha. Sinabi ng guro na kapag nabuo na ang isang grupo, maaari na nilang simulan ang kanilang gawain at magpaalam sa kanila, umaasang babalik silang lahat ng buhay. Tiningnan ni Andreas ang malungkot na mukha ng kanyang grupo at iniisip kung paano siya babalik na buhay kasama ang ganoong grupo. Ang paghahanap ng gawain mismo ay napakahirap. Sumakay ang grupo sa tren at nagtungo sa kanilang nakatalagang lokasyon. Sa tren, nagpakilala ang kanilang supervisor na si Ivy Claire hinawakan niya ang isang piraso ng papel at hiniling sa lahat na tingnan nito. Ang papel ay naglalaman ng kanilang gawain na kinabibilangan ng pagsisiyasat sa isang village sa teritoryo ng Baron Bowler. May mga alingongaw na pinatay ang landlord at may ilang mga investigador na naipadala na doon ngunit sa kasamaang palad ay nawala. Matapos basahin ang lahat ang gawain, tinanong ni Ivy kung may anumang problema o kung naunawaan ng lahat ang takdang aralin. Talagang nagulat si Andreas sa kanyang pagiging agresibo at higit pa ito kaysa sa kanyang pagkatanda sa laro. Bukod sa katutuhan ng malapit na siyang maging pinakabatang Aura Master, wala itong gaanong impormasyon tungkol sa kanya. Alam niya mula sa laro na ang kanyang mga kakayahan ay walang alinlangan na magiging kapansin-pansin, ngunit siya ay nag-aalala na ang kanyang personalidad ay maaaring gawing mas mahirap ang mga bagay. Kinukutsa niya siya sa tren, tinawag siyang Sigras dahil sa buhok nito, at tinanong kung ang isang mage na tulad niya ay kaya pang magbuhat ng mabigat. Agad na gumanti si Andreas, na nagsasabing ayaw niyang marinig yon mula sa isang taong nangangailangan ng beef jerky para magmukhang maangas. Sumagot si Ivy na hindi siya pwedeng manigarilyo sa tren at kailangan niyang kumain ng kahit ano sa lahat ng oras, pabirong iminumungkahi na maaari niyang nguyain siya sa halip na beef jerky. Sinubukan ni Hazar na pakalmein ang kanilang mga pagtatalo at binanggit na malapit na silang makarating sa kanilang destinasyon. Nagtungo sila sa isang kastilyo na matatagpuan sa isang bundok. Sa lambak ng bundok ay may isang maliit na village. Pumasok ang grupo sa kastilyo at namangha sa grand estate na pag-aari ni Baron Baleric. Si Baron Baleric ay isang matandang lalaki na may balbas. Malugod niyang tinanggap ang grupo at ipinaliwanag niya na ang nangyari ay isang tunay na trahedya. Sabik siyang ipaliwanag ang sitwasyon sa grupo. Paglubog ng araw sa labas, ipinaalam niya sa kanila na pamangkin niya ang may-ari ng Frame Village. Bagamat isa rin siyang baron, wala siyang pamilya. Ibinigay niya sa kanila ang lahat ng impormasyong mayroon siya. Pinasalamatan siya ni Ivy sa pagbabahagi ng lahat ng detalye sa kanila lumapit sa kanya ang butler ni Baron Bal Eric at may ibinulong sa kanyang tenga. Naikinabahala ng anak ng Baron. Narinig ni Andreas ang pag-uusap at tiningnan sila ng may pag-aalinlangan. Naramdaman niya kagad na may hindi tama. Pagkatapos nitong mag-uusap, nag-isip sandali ang Baron at saka tumayo. May aasikasuhin daw siya at binati niya ang grupo ng good luck sa kanilang misyon. Humingi ng paumanhin ang butler sa grupo dahil sa biglaang pag-alis ng baron, ipinaliwanag na masama ang pakiramdam ng kanyang anak at kailangan niyang suriin ito. Sinabi ni Ivy na ayos lang at natanggap na nila ang lahat ng kailangan nila. Bukod dito, binabalak nilang umalis anumang sandali at ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa village. Sa pagkakataong yun ay nagbago ang ekspresyon ng butler na napansin din ni Andreas. Sa pag-alis ng grupo sa kastilyo, Pinuri ni Ivy si Christopher sa pagbabantay sa mga bagay-bagay at binanggit niya na napansin niyang tila napakakalma at kalmado ang Baron sa kabila ng pagkawala ng kanyang pamangkin. Habang iniinspeksyon ang kanyang espada, tinanong niya si Andreas kung ang kalmadong kilos ng Baron ang dahilan kung bakit pinilit niyang umalis sila ngayon. Kinumpirma ni Andreas ang kanyang palagay at ipinaliwanag na may iba pang mga bagay na nakakuha ng kanyang pansin at tila kakaiba. Itinuro niya na ang bahagi tungkol sa mga nawawalang investigador, na nawalan sila ng kontak, ay parang gawagawang kwento. Bukod pa rito, kakaiba na nagpadala lamang sila ng isang investigador sa kabila ng ilang buwan na lumipas. Ngunit ang pinakakakaiba ay ang pagpupumilit ng butler na makakarating lamang sila sa village pagkagabi at ang kanyang matinding pagpupumilit na sila ay matulog ng magdamag. Nang sabihin sa kanya ni Ivy na pinahahalagahan niya ang kanyang pag alala ngunit ang misyon ang nauna at tinanggihan ang kanyang alok, nagsuot siya ng isang napaka hindi nasisiyahang ekspresyon. Napagtanto ni Andreas na pagkatapos nilang tanggihan ang kanyang alok, tila nabigo ang kanyang plano. Ipinaliwanag niya kay Ivy na lahat ng galaw, sulyap, o kahit paghinga nila ay parang may tinatago. Kaya naman ang grupo ay gustong tumungo agad sa village at sumakay ng karwahe hinatak ng dalawang kabayo ang karuahe sa napakabilis na takbo. Gabi na ngayon, at ang mga kabayo ay sumakay sa isang makipot na landas sa isang kagubatan. Sa karuahe, tinanong ni Christopher kung dapat silang maghanap ng matutuluyan pagdating nila. Gayunpaman, nilinong ni Ivy na ang pag-iimbestiga sa bayan ang kanilang prioridad. Nag-isip din si Andreas at gusto niyang simulan agad ang pagsusuri sa kastilyo ng may-ari. Ang lahat hanggang ngayon ay tila kainahinala sa kanya, at gusto niyang simulan ang pagsisiyasat sa bahay ng nawawalang tao. Bigla siyang may napansin at likas na inilagay ang kamay sa dibdib niya. Ang kanyang mana ay biglang nagsimulang gumalaw. Habang papalapit sila sa village, lalo itong nawala ng kontrol. Iniisip niya kung ano ang nangyayari bigla. Biglang napagtanto ng buong grupo na may mali, at ang karwahe ay bumilis. Tinanong ni Hazer ang driver ng karwahe kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, mas mabilis na nagreact si Christopher at sinabihan siyang umalis. Binuksan niya ang bintana at tumingin sa labas kung ano ang nangyayari at kung bakit sila biglang bumilis. Ngunit nang makita niya ang nangyayari, hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. Ang driver na kumikilos tulad ng isang baliw ay hinampes ang mga kabayo nang hindi mapigilan na naging sanhi ng mga ito na tumakbo nang mas mabilis hangga't maaari sa sobrang galit. Patuloy na bumilis ang karwahe. ipinaalam ni Christopher sa kanyang mga kasama na may mali sa driver. Sinubukan ni Ivy na pag-aralan ang sitwasyon at pagkatapos ay sinipa ang pintuan ng karwahe na nahulog sa lupa sa labas. Tumingin siya sa labas ngunit napagtanto niyang huli na ang lahat at anumang oras ay malapit na silang mabangga. Sinabi niya sa kanyang grupo na maghanda ka agad para sa epekto. Ipinaliwanag niya na malapit na silang bumangga sa gate ng village at sinubukan ng lahat na ihanda ang kanilang mga sarili sa abot ng kanilang makakaya para sa epekto. Bumangga sila sa gate ng village sa nakakabaliw na bilis. At ang karwahe ay tumalikod at dumausdos pa sa bayan kung saan ang mga tao ay tila nasa lansangan pa rin. Ang driver ay dumausdos sa lupa at huminto sa gitna ng pagsasayaw ng mga paa kung saan saan, nagsasayaw ang mga tao, walang pakialam sa grupong kakabanggalang sa gate ng kanilang village. Nahipnotismo at naposes, ang lahat ng mga residente ay sumayaw sa ilalim ng mga asul na buwan. Ang grupo ay medyo nakaligtas sa epekto at nasa proseso ng pag-akyat palabas ng karuahe. Napatingin sila sa mga nagsasayaw na individual na may pagkalito. Tinanong ni Christopher si Andreas kung ano ang nangyayari bilang isang mage, dapat niyang malaman ang nangyari sa mga residente ng bayan. Napagtanto ni Andreas na marahil ito ay maging isang mas malaking isyo kaysa sa anomalya ng mana. Alam niya na ang katutuhanang ang kanyang mana ay tumutugon sa mana sa kapaligiran ay dahil sa pagkakaroon ng dark magic. Biglang tumakbo papunta sa grupo ang isa sa mga sumasayaw na bata, pero agad din siyang inipit ni Vivian. Ang grupo ay nag-usisa at nais na suriin ito ng mas malapit. Napagtanto ni Vivian na ang kapangyarihang nagmumula sa bata ay hindi tulad ng isang normal na bata, dahil kailangan niyang magsikap ng kaunti upang mapanatili ang bata. Sinuri ni Hazar ang mga paanang bata na duguan sa lahat ng pagsasayaw. Napagpasyahan nila na ito ay isang sumpa. Nagtanong si Hazar kung may koneksyon ba ang kanilang misyon at ang sumpa. Binanggit ni Christopher na mahigit isang buwan ang nawawala ang landlord, at kung siya ay sumasayaw sa lahat ng oras na yon, siya ay namatay sa pagod. Napagtanto din ni Andreas na marahil may nag-aalaga sa mga villagers upang hindi sila mamatay. Si Christopher ay may bahagyang naiibang pag-iisip ngunit ayaw magsimula ng pagtatalo. Napagtanto ni Ivy na maaaring nadala sila sa isang bagay na lubhang mapanganib at may problema. Alam ni Andreas na hindi siya mamamatay dito sa loob ng bahagi ng laro. Isa pa, naisip niya na kung sinunod nila ang mongkahi ng butler, Maaring tinak pa ng baron ang lahat. Ngunit dahil dumiretso na sila sa village, nagbago ang sitwasyon. At itinulak sila sa isang mapanganib na sitwasyon. Ang mana na naramdaman ni Andreas ay kapantay ng kanyang amo na si Karen. Gayunpaman, ang ikinagulat niya ay ang radius, na mas malaki kaysa sa inaasahan. Biglang nagkaroon ng ideya si Andreas kung bakit maaaring magkaroon ng ganoong kalaking radius ang gumagamit, at itinuring niya ang posibilidad na ito ay isang artifact na nagpahusay sa kanilang mahika Napansin ni Christopher na nawala sa pag-iisip si Andreas at tinanong siya kung ano ang iniisip niya Sinabi ni Andreas na marami silang mga pahiwatig na dapat sundin at pinakamahusay na simulan ang pagsisiyasat sa bahay ng may-ari para sa impormasyon Naniniwala siya na sa ganoong sitwasyon napakahalaga ng impormasyon Nagtungo ang grupo sa bahay ng may-ari at nakita ang ilang nasusunog na bangkay sa labas. Sinipa ni Ivy ang pinto ng isang malakas na sipa. Pumasok sila sa bahay, naghahanda para sa isang pag-atake. Agad silang tumingin sa paligid at nakita nila ang maraming katawan na nakahandusay sa sahig sa entrance hall. Ang mga lalaki at babae ay nakahandusay na patay sa lupa may napansin si Christopher at napagtanto na ang pananamit ng ilan sa mga individual ay tumugma sa pananamit ng pangkat ng pagsisiyasat. Napansin din niyang matagal na silang patay. Sinabi ni Andrea sa iba na baka hindi nila ito kaya ni nang sisila lang. Gustong malaman ni Ivy kung ano talaga ang ibig sabihin. Ipinaliwanag ni Andrea sa iba na base sa lahat ng nakita niya, pinaniniwalaan niyang gawa ito ng isang black mage. Gustong malaman ni Ivy ng mas partikular kung paano niya nakuha ang kongklusyong iyon. Ipinaliwanag niya kay Ivy at sa iba pa na naniniwala siya na ang isang black mage ay makaka at magpapalakas sa mga damdamin ng mga tao upang makakuha ng mahika mula sa kanila. Idinagdag ni Ivy na ang pangunahing kapangyarihan ng black magic ay nagmula sa emosyon. Sa makatuwid, napagtanto din niya na malamang napatay na ang may-ari. Sumang-ayon si Andreas, at sinabing malamang dahil napigilan niya ang mga plano ng Black Mage. Pagkatapos ay tinanong ni Christopher kung ang mga nasusunog na katawan sa labas ng mansyon ay bahagi ng isang Black Magic Ritual. Sumagot si Andreas na maaaring ito ay isang posibilidad. Sinabi ni Ivy na malalaman nila ang katotohanan kapag nahuli na nila ang mga salarin. Ayaw niyang sumuko sa ngayon at iminungkahi na hanapin ang buong estate sinimulan ni Andreas at nang iba pa na baligtarin ang buong gusali. Kumuha sila ng mga kandila at dumaan sa mga pasilyo, hinanap ang bawat sulok ng bahay. Gayunpaman, sa huli, wala silang nakita, kahit ang bangkay ng may-ari. Samantala, dumungaw si Vivian sa bintana at sinabihan si Hazard na tingnan din niya. Lumingon siya para tingnan kung ano ang ibig niyang sabihin. Tumingin din si Andreas sa labas at napansin niyang lahat ng mga villagers ay patungo sa gusali. Mukha siyang nadismaya ngunit napagtanto niyang sa wakas ay kumikilos na ang salarin. Nag-isip ang grupo kung ano ang susunod nilang gagawin, dahil ang mga unang zombie ay nakatingin na at napansin na sila. Napansin din ito ni Andreas. Tinanong ni Hazard si Ivy kung ano ang dapat nilang gawin ngayon at gusto niyang marinig ang kanyang opinion bilang supervisor sinabi niya na dapat nilang iwanan ang pagsisiyasat sa gusali at tumakas. Inatasan din niya si Hazard ng gawain na maghanap ng ruta ng pagtakas na makapagpapalabas sa kanila ng gusali ng hindi nasaktan. Agad na umalis si Hazard at nagsimulang magtrabaho. Mabilis siyang tumakbo sa dulo ng koridor pero napagtanto niyang may mali. Ang mga zombie ay sumusugod na sa gusali, tumatakbo sa hagdan patungo sa ikalawang palapag, at dinaig si Hazard. Nahawakan pa siya ng ilang zombie. Sumugod si Christopher para tulungan ang kanyang bagong kaibigan at itinabi ang mga umaatakeng zombie sa unahan. Binunot niya ang kanyang espada at inutusan ng iba na protektahan si Andreas dahil siya ang mage ng grupo. Tumalikod siya at sinabing siya na ang bahala sa front line. Sa puntong yon ay bahagyang namamaga ang mga zombie. Habang lumiliwanag ito sa kanyang harapan, at siya ay reflexively tumalikod, ang mga zombie ay sumabog, na pinatay siya. Nagkaroon ng dugo si Andreas sa kanyang mukha sa proseso. Lumipad si Christopher sa koridor at bumagsak sa sahig dahil sa pagsabog. Biglang nabigla si Andreas at hindi makagalaw. Nang makita niyang patay na si Christopher sa lupa, nakilala niya ito bilang isa sa mga kaibigan niyang dating sundalo. Bumagsak siya sa lupa at napabuga ng hangin. Habang sinusundo ni Hazard si Christopher, sinubukan ni Ivy na ipaunawa kay Andreas na mas maraming zombie ang darating at kailangan nilang umalis ngayon, o oh huli na ang lahat. Gayunpaman, hindi makapag-react si Andreas at nawala ng malay. Kaya binuhat din siya ni Ivy sa balikat niya at inutusan si Vivian na sirain ang bintana. Walang pag-aalinlangan, sinipa ni Vivian ang bintana, at tumalon si Ivy at ang iba pa, na may malakas na impact sa lupa. Inakbayan sina Andreas at Christopher, mabilis silang tumakbo palayo. Habang tumatakbo, nagkamalay si Andreas at napagtanto niyang nag-flashback siya sa kanyang huling misyon. Itinaas niya ang kanyang kamay at nag-ipo ng mahika dito. Pagkatapos ay binato niya ang spell, Grace, sa lupa, na naging sanhinang pagbagsak ng mga zombie. Sinundan niya ito ng kanyang pangalawang spell, Earth Shield, para mas hadlangan pa sila. Gayunpaman, hindi ito nagustuhan ni Ivy at tinanong siya kung sa tingin niya ay kailangan niyang lumaban ng mag-isa. Patuloy niyang sinabihan siya na huwag ubusin ang lahat ng kanyang mana at tinanong kung mahahanap niya ang Black Mage sa pamamagitan ng pagsubaybay sa kanyang mahika. Habang tumatakbo sila at naghahanap ng mapagtatagoan, sinabi niya sa kanya na kaya niyang gawin yon. Alam ni Andreas na hindi eksaktong itinatago ng mage ang kanyang magic, na ginagawang madali siyang matunton ipinikit niya ang kanyang mga mata at ginawa ang spell, mana detect, na nagpapahintulot sa kanya na makita ang mga zombie, sa buong bayan, hanggang sa makakita siya ng isang maliit na gusali sa loob ng lungsod kung saan siya sa huli ay nahanap siya.